sweetheart. Good morning everyone. So this is my daily routine. Going to work. To earn more money. At least tomorrow is my day off. So that's a good thing. Looking forward for my day off. Over here, guys. I'm gonna be friendly. I have to stop there because there's a school bus with the stop sign sticking out, so that I will not get a ticket. So I have to wait until their stop sign is going now because it's safe to go. It's so sad this morning. May report yung news sa Philippines na kung uuwi ka daw sa Pilipinas, nag-additional sila ng quarantine in 2 weeks. Before is 1 week lang. Ngayon 2 weeks. So postpone na yung flight ko last year. So ngayong year na naman, baka hindi ako matuloy sa Pilipinas na mag-visit sa family ko. So sad kasi hindi ko alam kung kailan ako makauwi sa Pilipinas. Ang problema, okay na yung lahat-lahat. Kasi yung pandemic na to, alanganin. Ewan ko kaya kung kailan ako makauwi sa Pinas. Lungkot guys, tinitiis ko lang kung dito ka sa malayong lugar. Pinili ko mag-asawa ng puti, kaya ito ako sa malayo, tinitiis ko, malayo ako sa family ko sa Pinas. So kayo mga guys, nandyan kayo sa Pilipinas, kasama nyo ang family nyo, i-appreciate nyo, bigyan nyo ng pansin at magbanding kayo kasi opportunity ninyo na nandun kayo sa tabi ng family ninyo. Doon nyo kasi ma-feel kung malayo kayo sa family nyo. Ako dito, asawa ko lang tsaka yung family niya. Medyo traffic na yun guys.
It's Friday kasi. Mag-pray na lang tayo na sana itong COVID na to mawawala na para maka-visit tayo sa family natin sa Pilipinas. Sabi ng news na nabasa ng asawa ko this morning na even you get vaccine, it doesn't matter. Still 2 weeks quarantine in the Philippines. So yan guys, so kaya hindi na ako tutuloy this year kasi masasayang lang yung vacation ko. Alam nyo naman na may work ako, yung vacation ko is only 80 hours allowed with pay. Tapos kung extra pa ako ng days na magstay sa Pilipinas, wala nang bayad. Hindi pwede kasi may binabayaran ako na health insurance ko, mga insurance na maka-apekto sa pag hindi ako bumalik sa after my vacation na allowed. Insurance kasi dito sa health insurance sa US mahal at kailangan mo magkuha ng insurance, ng health insurance kasi nagpapa-check up ka sa specialist na doctor, ang mamahal ng singil nila. So kaya required yung health insurance. Tapos may mga procedure pa sila na gagawin, yung mga x-ray. So ang mamahal guys, may deductible sila na makamit ka ng year 2,000 yung gastos mo. So lahat free na after that. Yun ang policy sa health insurance ko. I'm not losing hope na bago din ang panahon, mawala na tong pandemic na to. So alam nyo ba yun guys na gaano kalungkot yung malayo ka sa family mo? Kasi yung iba sasabihin nila, oh ang ganda ng buhay niya, nandun siya sa America. Oo nga, maganda yung buhay namin, pero malayo ka naman sa family mo. Kung gusto kang pumisit sa kanila, tapos may handa-handaan, may party-party, gathering sa family, wala ka. Dito sa US, buti na lang may gathering na mga Pilipinos, iba din kasi hindi katulad dyan sa atin ba. Ito kasi kayod ng kayod, trabaho ng trabaho. Hindi pwede walang trabaho kasi daming expenses, obligation mo kasi magbayad ng mga insurance, sasakyan mo, bayad ka ng insurance, tapos yung pambili ng gas, tapos pambayad ng maintenance, gastos din yung may sasakyan. Ganun talaga. Oh my God, there's a slow. Oh my God, it's traffic guys. There's quickly here. This guys is not supposed to be in this road. So I'm passing
school zone. So we're doing 30 speed limit here. Because if you do too fast, they write you a ticket and it's so expensive for ticket. I'm almost there in my work. Napapagod na din ako magtrabaho, guys. Kasi 8 hours nakatayo. Hindi naman pwede dito sa work mo na mag-milking ka ng clock kasi per hour ka eh. Nakasahod ka per hour. Hindi katulad dyan sa atin, pwede lang mag-chismis-chismis pag nagtrabaho. Dito hindi, guys. Hirap kaya yung pinapaguran ko, nagsisavings din ako kasi hindi mo malalaman kung may pang emergency, kung may makukuha ka na paggastos. Mahirap kasi mag-depend ka sa ibang tao, kaya ikaw mismo responsible mo lahat ng mga gastusin. Finally, I'm already here in the parking lot. Safe, drive safe. Thanks God for another safe drive. So bye for now, guys.